Okay guys, magandang hapon po sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan mga guys, matagal tayong hindi nakapag-vlog kasi ito may ano pa tayo no, may lagnat pa tayo ng konti. Dahil dito sa Pangasinan ngayon, pagsapit ng hapon tsaka gabi, napakalamig dito mga guys no. Napakalamig ng klima dito. So mga 1 week nang malamig yung panahon dito mga guys. At ayan, kaya ito iba pa yung boses natin mga guys no. Medyo pangit pa yung boses natin dahil pagaling pa lang tayo. So habang nandito tayo sa bahay mga guys at hindi tayo makaalis para makapag-vlog. Ayan, ito nanguha tayo ng yung tinatawag dito sa amin mga guys sa Pangasinan, yung papait. Papait dito sa may bukid. So ito, yan. Doon tayo kumuha mga guys no. Doon tayo nanguha. Doon banda doon. Yan. At iloloto natin yon. Igigisa lang natin sa kamatis. Ganon ang loto dito sa amin sa Pangasinan mga guys no. So, ayan. Nagpapasalamat pala ako sa mga sponsor natin dyan. Lalo na dyan sa US. Ayan. Nandyan si Sir Bobby Ballesteros or Bernaby Ballesteros. Andyan din si Sir Johnson Versosa or G619. Ayan, sila yung sponsor natin mga guys no. So maraming salamat mga sir. So ayan, at pinasalamatan ko rin dito yung mga sponsor natin na nandito sa Bugalyon. At hindi ko na kayo isa-isahin pa para hindi nahaba yung videos natin. So ayan mga guys, maraming salamat po sa inyong lahat at tuloy-tuloy lang sa pag-sponsor. Tuloy-tuloy lang sa suporta dito sa maliit nating channel. So ito, papakita natin yung nakuha na natin mga guys no, na papait. Okay guys, ito na yung papait na nakuha natin mga guys oh. Ito. Ito yung papait dito mga guys. Dito lang sa bukid to nakukuha yan oh. Yan. Masarap to mga guys, masarap. Yan, kukunin natin yung ano. Ito. Ito mga guys oh, papait. Ayan. At kinuha natin doon lang mga guys oh. Doon lang sa may bukid. Ayan. Tumutubo lang ito mga guys no. Tumutubo lang ito dyan sa bukid. So maluwang kasi dito sa likod namin. Maluwang yung bukid dito. Ayan oh. At bukas mga guys no, mamimitas pala tayo ng ano, yung bulaklak na inuulam, yung bulaklak ng katuray. Ito mga guys oh. Ayan. Maggulay-gulay muna tayo para lumakas tayo mga guys no. Dahil may sakit tayo. Ayan oh. Ito masarap ito mga guys no. Ayan. Bulaklak ng katuray. Katuray ang tawag dito sa amin. Ayan. Yan. Bukas tayo mamimitas. Dahil ang ulamin muna natin ngayong hapunan, itong nakuha natin na nakuha nating papait. So abangan nyo mga guys at iluluto natin. Tara, samahan nyo ako mga guys. Ito, nilinisan natin. Ganito lang to. Yan, pinuputo lang. Tapos, yan. Native. Native ito na papait.
Kan igaganda to. Goto? Gini sa laba? Sa puka. Kabake. Kinaitak. Bata. Masarap ito. Ayan. Besok lagi kang kuhay. Ha? Besok lagi kang kuhay. Pag dacha ka GNT. It's ka? Patay guys. Eh! Tuh, tanah asoy. Maingal? Okay guys, iluluto na natin yung papait. Ito. At may nahiwa na tayo na ano dito mga guys, no? Ito. Bawang. Tapos luya. Agat dito sa Pangasinan. Agat yung luya. Tapos may ano, sibuyas. Itong sibuyas mga guys, ito yung ano, malaking bilog. Ito. Malaki to na sibuyas. Tapos 3 piraso na ano, bawang. Tapos 1 piraso na katamtaman lang yung laki dito sa ano, itong agat o luya. Yan. Tapos ito, 4 na piraso na kamatis. Yan, hiniwa natin ng maninipis. Ganito lang oh. Yan mga guys, no. Tapos ito na yung ano natin, no. Papait. Ayan, at iluluto na natin mga guys. Tara, at ayun na yung kawali natin. Sisindihan na natin. Yan. Pero hinugasan ko na ito kanina. Gasan natin ulit. Okay guys, ito mainit na yung ano, yung kawali. At ayan na nga guys, no, nalagyan natin ng mantika. Mainit na yung mantika mga guys. Unahin natin itong ano, bawang. Pwede mo natin. Yan. Tapos, antayin natin mag, ano, golden brown na siya mga guys, no? Yung bawang. Yan, golden brown na mga guys. Isusunod na natin yung sibuyas.
Tapos, ilaglag na rin natin tong luya o agat sa Pangasinan. Yan. Haluin na natin ng konti mga guys, no? Bago natin ilagay yung kamatis. Yan, imikos-mikos lang natin mga guys para suabe. Ayan. Tapos, isunod natin yung kamatis mga guys. Yan. Kamatis. Tapos, ayan, imikos-mikos lang din natin ng konti hanggang sa lumambot yung kamatis. Yan, hanggang sa magisa ng gusto yung kamatis mga guys, no? At ayan mga guys, no, nagisa na ng gusto yung kamatis. Ayan, ganyan na yung itsura niya. Ayan. Tapos, tsaka na natin ilagay yung papait. Ito. Lagay na natin guys yung papait. Ayan. Ayan, na kinuha natin kanina sa ano. Tapos haluin lang mga guys, no? Haluin lang natin. Ayan. Yan, pag nahalo natin mga guys, takpan lang natin. Hanggang sa maano yung ano mga guys, no? Yung papait. At ayun mga guys, no? Yan, tinakpan na natin ganyan na, oh. Magmumoist yan. Yan. Hayaan lang natin ng mga ilang minuto. Yan. Tsaka natin timplahan. Ayan. Titimplahan lang natin ng asin. Tapos paminta. Tapos lagyan na rin natin ng magic sarap. Ayan. Baka naman, magic sarap. Tsaka dalawang pamintang ano mga guys, no, durog. Ano, pamintang durog. Dalawang piraso lang. Tapos, ayan. Haluin natin ng konti. Tapos, timplahan natin mga guys. Hindi yan pwede na halo-haloin natin yan. Hindi. Kasi pangit ang lasa pagka hinalo-halo pa natin yan. Kunting ano lang, mikos-mikos. Yan. Yan, mikos-mikos na insan. Sarap-sarap yan, insan. Yan. Lagay natin yung paminta mga guys, no? Ayan, paminta. Yan, dalawang sasi lang. Tapos, ito magic sarap. Ilalagay lang natin mga guys, kalahati ng magic sarap.
Dito sa isang sachet, kalahating ano lang. Yan. Ayan, mekos na insan. Kalahati lang yon. Tapos, lagyan natin ng asin mga guys. Kunting asin lang mga guys, no? Kasi para hindi tayo magkakasakit. Ito, ganito lang mga guys, mga kunti lang. Ito. Ganito lang mga guys, no? Lagay natin. Yan. Tapos, pagkalagay natin mga guys, haluin na naman natin. Sabi lang. Yan, kunting mikos-mikos lang yan. Sarap yan, masarap yan. Okay, tapos takpan na naman natin ulit mga guys na. Yan. Tinakpan na. Okay guys, at ayan. Pagkatapos ng tinakpan natin mga 2 minuto, tabuksan natin ulit. Yan. Tapos, tikman natin. Kung masarap. Kung hindi, tapon natin. Yan. Tikman nga natin mga guys. Sarap ah. Okay guys, okay na. Masarap mga guys, masarap. Yan. At ito mga guys, hindi to dapat lutuin ng gusto. Kapag nakita nyo ganito na, ang itsura mga guys, yan parang half cook lang, half cook. Yan. Pagka ganyan na guys, oh, tingnan natin. Yan na guys, oh. Yan. Ganyan lang. Pagka ganyan na, okay na yan. Patayin na natin yan mga guys. Yan. Pinatay na. Ayan. So, okay na yan mga guys. Luto na yan. At antay natin na lumamig at kakainin natin. Okay guys, luto na. Ang papait natin na nandun. Tapos may pritong isda tayo. Tapos mayroon tayong hiniwang kamatis. Yan, yung kamatis mga guys, native yan. Native yan mga guys, yung ganito oh. Ganitong kamatis guys oh. Yan oh. Yan. Ganyang kamatis.